nag-on pero black screen lang nakikita sa monitor. Di ko alam kung bakit nangyari ito, kaya tara, samahan ninyo ko kung anong mga magaganap sa unit nito. Dito na nga, na-pick up ko na yung unit ni Bossing at chinek ko na agad yung status at boom! Yun nga yung issue, no display shot, umiilaw lang sa board is DRAM related sa memory or RAM. Next, nag-reset lang ako and still the same error pa rin from the board. At nilipat ko na yung memory sa kabilang slot at boom! Okay na agad. So pwede na ba nating ibalik to kay client? Of course, hindi pa. Nag-cleaning muna ako sa mismong right slot and sa memory for sure, still the same. Nag-try naman ako sa ibang memory or RAM for verification pero naging okay yung second slot or yung right slot. Kaso sinubukan ko ulit sa same slot, ayaw na niya. Ang gulo no? Then sinubukan ko sa kabila yung isang memory which is yung pang test ko, okay naman siya sa left side or yung first slot. Summarize lang natin. Ang issue ay second slot. Dahil hindi na umaandar ng maayos. So, ang issue related ito sa port. Ang solution, move ang RAM sa first slot. Next, nag-blower na tayo din nag-brush para sa maliliit na dumi including the fans na medyo makakapal ang dumi. Sa CPU side, napakadumi ng heatsink. Worse, dry na yung thermal paste. Linisan natin na reapply tayo ng toothpaste. Ay, thermal paste pala. As always, spread natin yung cheese whiz na palaman with gray color. Anyways, yung HDD ay nakabaligtad din. At binalik na rin natin yung HDD tray na nasa harapan kanina na patalon-talon. Next will be the cables at the back. Inayos na rin. Mas okay na compare kanina. Hindi pwedeng mawalang pag-retouch sa kanya para magmukhang bago. Bago linis lang ha. At ayun, tinesa na natin with no issues at mas malinis na. Pwede na ito ipapick up kay client.